Minsan, kusang dumarating ang kinakailangan kong impormasyon, hindi ko man ito hanapin. Tulad na lang ng mga ghost story na isinulat ko. Sa casual na kwentohan namin na isang kumari ko ay sumulpot ang kwentong ito. Ayon sa kanya, personal experience daw niya ito. Si Grace na kumari ko ay himalang sumulpot isang araw sa bahay namin. Pagkatapos ng 3 taon, hindi namin pagkikita. Sa Pulilan nakatira si Grace. Ang bahay nila ay nasa likuran ng Wonderland Resort na minsan na rin naming narating at napaliguan ng aking pamilya. So, iyon na nga. Nang bitawan namin ang posisyon, naisip namin na magtayo ng tindahan, karinderya noong una. Kaso, ang hirap pala. Sabi ko sa asawa kong magaling, hindi kami bubuhayin ng trabahong iyon, kundi papatayin kami. Mantakin mo ba namang madaling araw kaming gumigising na mag-asawa? Mamimili sa palengke, pagdating magluluto. Tapos pag may kumain, pagsisilbihan at pagkatapos huhugasan pa ang pinagkainan. Pagdating ng gabi, plakda na kami, 2 ni Roger. Totoo yan, sinabi mo. Once ay naisip din namin magbukas ng karinderya, pero hindi ko tinuloy. Bukod sa mahirap manap ng pwesto, iyon nga, mahirap na trabaho iyon. Kaya nga ang ginawa ko, iniba ko ang pwesto, ginawa kong sari-sari store. Awa ng Diyos, may 3 years na iyong tumatakbo. Pero mas maraming laman itong tindahan mo kaysa sa tindahan ko. Mabuti naisip mong i-convert. Kung hindi, hindi talaga ako tatagal sa ganun. Abay, wala na halos akong magawa na trabaho sa bahay. Ngayon, may katulong na akong tumatao doon. Ayon kay Grace, noong karinderya pa ang tindahan niya, doon na rin sila kumakain mag-anak. Simula agahan, tanghalian at hapunan. Ang pwesto ng tindahan ni Grace ay kaharap mismo ng Wonderland Resort. Magandang pwesto kung tutuusin dahil matao. Kaso, nang magbukas si Grace ng tindahan ay wrong timing na. Paanong nagsara na ang Wonderland Resort? Ang mga turista at ilang kapitbahay na lang na nagagawi roon ang buyer ni Grace. Kaya hindi rin siya gaanong mabili. Idagdag pa ang oras na kailangan na nilang magsarado ng tindahan. Past 6 or 7 sila kung magsara sa gabi. Dahil masyado nang madilim sa lugar na iyon. Ang dahilan, walang ilaw man lang ang harap ng Wonderland Resort. Napakahaba pa naman ng sakop ng resort na nababakuran ng mataas na pader. Kung hindi dahil sa ilaw ng mga sasakyan at isang poste, maging lubhang napakadilim at nakakatakot ang lugar na iyon. Kaya sa ayaw at sa gusto, kailangan nilang isara ang tindahan pagsapit ng takip silim. Dagdag pa ni Grace, delikado rin daw. Minsan na silang nawala ng cellphone sa tindahang iyon. Kutob nila, isang motorista ang tumangay nito. Bakit naman hindi palagyan ng ilaw kahit 2 lang sa harap ng resort? Usisa ko pa kay Grace. Ewan ko ba, siguro katwira na may-ari. Sarado na nga naman, iilawan pa. Kaya kapag ginagabi kami ng uwi, nag-aaninag talaga kami sa paglalakad. Prone kayo sa hold up niyan. Pwede ring tambayan ng mga drug addict yung lugar nyo. Sinabi mo pa, hindi lang yon, mukhang ghost infested na rin ang lugar. What? Aba, interesado ako dyan, Mards. Kwento mo, dali na.
Ayon kay Grace, one time na nagkaroon ng experience ang katulong niya. Isang gabi na kumakain sila ng lunch. Nagkatuwaan pa sila na mag-anak dahil panay na ang pakawala ng jokes na magaling niyang asawa. Likas kasing palabiro si Roger. Natatawa ang lahat sa mga jokes ni Roger maliban sa katulong na si Ella. Iba ang timpla nito at si Grace ang unang nakapunan nito. Hoy, Ella, ba't para kang natuklaw na ahas dyan? Naninigas na ba yung panga mo sa katatawa? Ate, kasi ano? Ano bang nangyayari sa'yo? Namumutla ka? Ang tingin ni Ella ay nasa isang partikular na direksyon at tila hindi maalis doon ang titig nito. Halos manlaki ang mga mata ni Ella. Magsalita ka nga, oy. Si Roger. Nabubulunan ka ba? Ate, may babae. Nakatingin sa atin. Ayun po. Sa gate. Nakaputi. Nakalutang sa ere. Ha? Halos sabay-sabay silang napalingon sa sinasabing direksyon ni Ella. Ang gate ng Wonderland Resort ang tinutukoy nito. Wala naman na. Sus, nagpapalipas ka kasi ng gutom. Ngayon, nalamnan na yang tiyan mo. Hayan at kung ano-ano pa rin yang nakikita mo. Hindi ako nagbibiro, ate. Kitang-kita ko. Nakatingin dito sa atin. Wala naman eh. Sige na nga, tapusin mo na yang kinakain mo. Nang makapagsara na tayo, ikaw naman, Ella, huwag ka lang kung saan-saan tumitingin. Nang hindi ka na nakakakita ng kung ano-ano. Hindi na umimik si Ella, ngunit napuna ni Grace na takot pa rin ang itsura nito habang katulong niya sa pagliligpit ng pinagkainan nila. Sadya niyang pinaghintay ang asawa at mga anak niya at hindi pinaunang umuwi sa bahay nila. Sabay-sabay silang umuwi matapos nilang maisara ang tindahan. Napuna ni Grace, halos nakadikit na sa kanya si Ella nang pauwi sila. At naglalakad ito nang nakayuko. Pagdating sa bahay ay agad nagbukas ng TV si Roger. Si Grace ay nagkwenta ng pinagbilhan nila sa maghapon. Nang magpunta sa banyo si Ella upang maligo, tumabing na upo kay Grace ang panganay na anak na si Rosalie. At pagkuway, bumulong ito kay Grace. Mami, nakita ko din. Halos naaagnas ang mukha. Naibinulong sa ina. Ang alin? Yun po. Anong iyon? Ayun pong nakita ni Ate Ella. Dun po sa harap ng resort. Saglit na napatitig sa anak si Grace. Nakita mo? Anong nakita mo? Babae po, nakasuot ng mahabang damit na kulay white. Tapos, hindi siya nakatapak sa lupa. Nakatingin siya sa atin kanina, Mami. Hindi lang ako makaimik kanina. Nakikitawa rin ako pero takot na rin po ako kanina, Mami. Kung ganon, totoo nga. May ilan na rin akong naringgan na mga ganyan. May lumalabas daw dyan sa resort na yan. Hoy! Si Roger. Ano na naman yang pinagbubulungan yung mag-iina? May secret kayo, no? Wala. May tinatanong lang ang anak mo. Si Rosalie. Huwag mo nang ikwekwento sa kanila. Lalo na kay Leia. Baka matakot pa ang kapatid mo. Atin na lang yun. Okay ba? Tumangulang si Rosalie. Nang gabing iyon,
natulog si Rosalie at Ella na nakatalakbong ng kumot. Gaano man kaalinsangan ang gabi. May nagsabi na ang babaeng nakaputi ang nagsilbing bantay sa inabandonang resort. Ang totoo, matagal nang kinatatakutan, lalo pagsasapit ang gabi sa resort na yon. Maraming kwento ang patuloy na nagsasalin-salin hanggang sa ngayon tungkol sa mga nakikita sa resort, lalo na sa tuwing lalatag ang